Hi everyone, welcome to my another video. As you can see, I'm uploading more videos right now because I'm not uploading more videos in last month. So today I'm going to be doing a important announcement. We have 4 Shih Tzu puppies and we're selling it. So wala pa po kasing tumatawag sa amin, so naisipan ko i-post dito sa ano. Eto po, pakibasa na lang po kung nababasa niyo man po. Shih Tzu for sale, 9,000 PHP with complete vaccine and documents. Kompleto na po siya ng documents. Ito po yung example ng documents niya. Ito rin po yung mga vaccines nila. Ito po yung tawag doon yung Fortuno Animal Clinic, yung pinag-vaccinan po namin sa kanila. Tapos ito na, dalawa na po yung, tatlo na po yung vaccine nila, deworming, boosters, ayan, tsaka ito po, yung deworming. Ayan. Yan po yung tawag doon, isa po sa ano. Tapos ito naman po yung birth certificate nila galing sa PCCI. Ayan, ganyan po yung documents nila, hindi po siya peke. Ayan po. Ayan po. Complete document na po siya. So, if you want to contact us and if you want to buy some puppies, check the link down there below. I'm gonna be lalagyan ko po dyan yung contact number namin kung gusto niyo pong bumili ng Shih Tzu pups for 9,000. Sa mga nag-iisip po ng 9,000, kung 9,000 lang po yung binebenta namin, imbis sa 12,000, kasi po maliit pa po kasi sila. Mga 2 months pa po sila. Ang karaniwang Shih Tzu puppies po kasi binebenta 3 to 4 months. Kaya 9,000 lang po yung binebenta namin. So, yeah. Bye.